Hello mga Pinset! Welcome back to our show. Ngayong araw po ay araw na medyo tayo pero napaka-excited po. Napaka-exciting ngayong araw dahil ah, talaga pong namangha ako sa mga games ninyo. At napakaganda po ng mga games ninyo at sana ay mahaba at prosperous ang career niyo sa Scandinavian. Titingnan po natin ngayon ang mga magagandang games at mga brilliant games na talagang hindi po na makakaniwala ang maraming tao na nanggaling sa Scandinavian. So, sit back and enjoy. Hello po mga Phoenixes! Ito pa ang first game na makikita natin. Ang Scandinavian ay hindi lang pang middle game, hanggang endgame pwede din. Ang first game na makikita natin ay laro po ni Mr. Francis Talabok. Tingnan po natin kung anong nangyari. So nagsimula po yung Scandinavian dito. At pag D4, E5 na kagad para mabuksan yung sentro at kung kinain ng puti yung pawn sa E5, kakain na yung block ng Queen takes G1 at mawala na yung casting rights ng puti. At kanya ang actually nangyari sa game. Napaka-aktibo po. Bawat move ng itim ay nag-develop at nag-improve ng position. Yan, dinouble up na yung pawns. Tapos pag knight C6, atake, bishop E2, atake uli. Ang ganda po. Kikita nyo talaga sa example na ito, kahit na down kayo ng isang pawn, nabawi na isang pawn, talagang may keep ng block yung initiative niya. Knight E4, bishop E4, knight takes, bishop takes. Yan, mukhang nakaligtas na yung hari ng puti, pero wala talaga siyang pupuntahan. Bawat move ng itim talagang may mga threats na talaga. At yung lead in development ay kay ganda. Tapos ngayon, sa position na to, na medyo maganda na talaga ang lagay ng itim, nag-blunder yung puti with the move C4. Pwede rin yung white na tumira ng bishop D4, pero pag bishop D4, may mga active na ideas na knight F4. So, hindi lang po talaga pang middle game, pang end game din. Next game ay ang game ni Mr.
Neil Shonko. Mr. Neil Shonko with the black pieces. Yan po natin ang nangyari ha. Queen A5 ang variation ng tinira. D4, Knight F6. Okay, tingnan lang natin. Medyo mga regular na moves lang na tinitira sa Scandinavian. Nakuha na natin yung gusto natin, yung Scandinavian fortress. Bishop D2. Ayan, okay. Talagang napaka-solid po. May 2 bishops nga at may sentro siya. Pero walang weakness yung itim. Ano gusto ko sa game na to, may kita niyo yung pag nag-overextend yung kalaban nyo, take advantage kagad ng itim. Yun, wala pa tayong mga weakness, pero siya, pagka medyo na inig siya at nagtulak na siya ng mga punya, doon po talaga siya mapapahamak. So, lumamang na po yung itim ng exchange. Tapos, pag lumang niya ng exchange, gustong-gusto ko po talaga yung nangyari sa game mamaya. Kaya, nini-improve lang ng block yung itim niya. Wala pa rin ka-weakness. At ngayon, dahil yung pawn structure natin nakatutok sa queen side, dyan po tayo atake. Ayan, Knight A4. Solid. Ayun! Yun po ang gusto kong move na makita nyo. May queen sacrifice out of nowhere. Hindi po lahat ng mga atake ay kailangan explosive at sacrificial. Pero ito sacrificial para manalo ng pawn. Knight takes B2, Knight C3. Tapos may fork pa. Ang lapit po ng pagka-combination. Ganda talaga. Na nagustuhan ko po yan. Pero hindi kailangan mag-pawn storm at mag-sakripisyo yung itim para makasimula ng atake. Wala talagang sinakripisyo ng material. Out of improving lang yung position and eventually may sacrifice at tactic. Hindi actually sacrifice, hindi may tactic. Next game, si Mr. Albert Abel Bantok. Ayan po, tignan natin nangyari sa game niya. Ito naman po ay classic na example kung paano laruin ang Queen D6 variation ng Scandinavian. So, ang ganda po talaga. Ayan, nakuha na ng itim yung lahat ng gusto niya. Sineutralize ng itim yung mga rook niya. Talaga pong pinanood niyo yung video at kudos po sa inyo dahil kahit sa ganitong position, ang ganda ng may mga knights siya dyan, pero wala tayo weakness, ultra solid. Kasi yung idea natin ay mag C5 pa rin. Yan nga po nangyari. Talagang picture perfect. Nasunod yung mga recommendation natin sa video. On top of that, again, improving your position. Tapos eventually, nag-lead sa tactic. Ang ganda po. Hanggang simula hanggang dulo, talagang naging bugbugin yung position ng puti. Ayan. Tapos may knight e4 check na. Mapapanalo na yung queen sa G5. Ganda po. Picture perfect po yung pagkalaro nyo ng Queen D6. So, congratulations po. Ang ganda po talaga. Next game, si Mr. Romy Tataksil. Ayan. Yan po na natin nangyari, no? Another example po na picture perfect na kompleto yung fortress. Fear, the fortress. Ayan. Wala po talagang tayo weakness. Meron na tayong mga squares kung saan talaga pupunta yung mga piyasa natin. At every move na tinitira ng puti na pawn, gumagawa siya ng weakness. At ngayon, pag Queen H5, may turtle tayong Bishop takes D2 para matanggal yung depensa ng F3. Siguro dapat nag-C3 na yung puti dito, kaya lang pag C3 niya, talagang ang ganda ng position natin. Kaya tayo magtas sa Bishop D6, or actually may Knight E4 siya, siguro Bishop E7, meron na kompleto na natin yung fortress. Pero gusto ko to kasi nakuha na naman ng itim ang perfect position. At maganda yung pag-convert. Pagka panalo ng isang pyesa, ayan, every move ay natututo po ang mga viewers natin at mga phoenixes natin na mag-improve ng position at matake sa mga weaknesses ng kalaban. Ayun, ganda po ng pagkapanalo. Congratulations po. Next game natin ay ang game ni Mr. Mark Dominic Valdez. Ayan po, tignan natin yung game na to. E4, D5, takes, Queen takes. Okay. Queen A5 variation ulit. Yun sa mga variations sa Scandinavian. At nakikita po natin, nakita natin yan sa game ni Mr. Neil Shonko na talagang pinakain yung knight sa city na binibigay yung bishop at kahit na may mga weaknesses tayo sa dark squares, mahirap pa rin ma-exploit. Ayan. Nakikita nyo, maganda po ng pagkapanalo dito. Gusto ko kasi
na-emphasize talaga kung paano makakuha ng initiative yung itim. At nakuha ng itim yung initiative niya pagkatapos niya ma-accomplish yung pawn break to c5. Pagkain na ganyan, nakakala ng puti na kakainin ng itim yung pawn sa c5, tapos makakain yung b7, kaya lang tinake advantage na pawn sacrifice. Positional pawn sacrifice. Talaga po ang ganda. And para makain na yung c5, nakita natin lahat ng mga Scandinavian players natin, ang galing nilang mag-improve ng pesa. At pag nagkamali yung kalaban, talagang tinitake advantage lang. Ayan, yung ganda. Tapos may checkmate threat na rook h2, no? Pag rook h3, check. Ayun, precise na. Kasi ang dami ng threat eh. Pagka pumunta yung king dyan, meron na ng rook g2. Pagka nag-block yung rook, kain lang yan. Tapos pagka rook e4, pwede rin lang nating may mga checkmate na idea, rook d1, no? Pwede kainin tapos rook d1. Mag-lead sa checkmate. So, ang ganda po. At ngayon, ang next game ay ang game ni Mr. Ruel Roque. Ang ganda po talaga ng game na to. Medyo hindi ako big fan ng Queen A6, no? Pero yung pagkalaro niya ay parang positional perfect. Kita niyo po yan, no? Every move, nag-improve siya ng position. Naging space. Okay, improve ng bishop. Improve ng knight. F5, talagang nagiging space. Every move po, aktibo ang position ng itim. Ang kagustuhan ko po dito ay ang pag-take advantage talaga ng mga mini positional advantages na nakuha ng itim. Ang pinakalaki ng pinalaki. Outpost lang muna, down pa rin yung itim na isang pawn, pero ang ganda po talaga ng pagkapanalo. Nakikita niyo po yung pattern, no? Gusto niyo gumaling sa chess, kailangan magaling kayong mag-improve ng position nyo at mag-exploit ng mga weaknesses ng kalaban ninyo. Yun, queen sacrifice. Queen sacrifice. Hindi po talaga makain yung rook dahil may rook e1 checkmate, no? Tapos galing dito, tatlong piyesa na, ang dami. Tapos pag b6 ng ganyan, ang ganda talaga, positional perfect. Ayun, na-checkmate pa yung queen, ano? Pero ang ganda po talaga ng game na to. Bilib na bilib ako dahil talagang squeezed. Parang ala Karpov yung pagkapanalo ng itim. Next game, ang pinakauna nating nagsubmit ng Best Game Award competition na game ay si Mr. Eli Budoso. Ito po, talaga pong nasa video natin to, no? Yung pagka-atake kahit yung pag-queen F5, no? Ang ganda po talaga ng example na to. Ayan. Talaga pagka naka D5 sila, pinipresyo na natin yung pawn niya. At magandang emphasis to na dahil marami tayong mga piyesa dito, maganda na mag-kingside attack. Ang ganda po talaga yung pagka-atake. Tapos ito yung pinaka-favorite na move na tinira ng itim dito. Tempo gaining move talaga. Okay? Pag H3, brilliant po talaga pagkapanalo nito. Tapos ang next na move dito ay ang ganda rin po. Oh, sorry. Actually, dito pa pala yan. Knight G4. Ang ganda po. Sakripisyo. So, ang point ay pag kain, tapos rook G3, meron ng queen F4 check. At talaga pong bugbugin na yung position ng puti. May persahan siyang i-move yung king niya, kakainin natin yung rook. Tapos pagka binlock niya ng bishop niya, makakain natin yung e3. So, pag ganyan, ganda po ng kombinasyon. At pagka umalis yung rook, for example, rook takes F7, meron tayong bishop takes E3, king F1, tapos meron tayong queen H5 or queen H2. And queen H5, tapos pasok na. Parang similar po sa nangyari na sa game. Ayan, ang ganda po. Magandang emphasis po yan kung paano laruin pagka hindi sila ng knight C3 at marami pa tayo makikita mga game. Ang next two games na makikita natin ay ang game ni Mr. Juanito Guerrero. Talagang ang ganda po ng mga games niya, no? Ito naman, Knight F6, Icelandic na Scandinavian. O Smerton Scandinavian move order. Tinatawag ko nga na Lido Scandinavian. Ito naman po, talagang naging crazy ang game. At nasa gitna yung king, no? Pero ang pinakamaganda po niyan ay ang finish. Oo nga, okay. Tingnan po kung mahanap nyo ang tamang tira dito sa itim. Lock to move and wins. I-post nyo po for 5 seconds kung makikita.
Okay po? Pagka nakita niyo na yung answer, kung nakita niyo ay queen takes f2, tama-tama po kayo. Ang ganda po ng queen sacrifice niyan. Hindi po masyado makikita sa queen's gamit ng sakripisyo or sa mga games ng sakripisyo ng queen. Ang idea, pag rook takes f2, rook e1, rook f1, checkmate. Next game ay game ulit ni Mr. Juanito Guerrero. Ang ganda po talaga. Kung marami na siyang experience, ito pong line na to, pag bishop g4, hinip ng puti ang pawn, pero talagang delikado dahil sa position na to. Usually po, bishop d4 ang alam kong tinitira, pero ang knight c6 na move ay actually, sorry, knight c6 pala talaga tira. Na-confuse ko to sa early c4. E takes e5, then early c4. Pagka nag yung position, knight c6 ang tamang tira. Tapos pagka e takes f7, king takes f7, down yung team ng dalawang pawn, pero tatlo na po yung pyesang naka-develop. On top of that, nag-aksaya pa ng maraming moves sa pawn yung puti, pero marami na pong threat yung itim dito. May knight takes b4, may knight b4, may bishop b4, followed by rook e8. Kaya po ka-aktibo, talagang delikado na yung position na to. So nag-iisip kayong tumira ng sharp na Scandinavian, ito po ay recommended rin. Pero medyo may mas marami siyang mga theory, pero maganda po yan. Knight b4, may ganyan ng tira, agresibo talaga. Bishop c5, hindi pa siya may check. Itong lahat ng mga pyesa talagang aktibo. Lakas po ng atake. Pagtapos ng g4, knight takes g4, ang lupit po. Actually dito, queen h4, mas malakas na. Pero kung ano po ginawa ng itim ni Mr. Juanito Guerrero, ay lakas po. Grabe naman po yung position na yan, no? Hindi po normal so regular sa chess. 1900 yung kalaban niya na may stock yung king sa gitna, no? Tapos itim pa kayo, no? Lahat ng pyesa nyo, aktibo at mga atake. Last but not least po, ito ay bilib na bilib ako sa game ni Mr. or FIDE Master Ninyo Kauso. Ayan po, kung hindi nyo pa na-check out ang YouTube niya, ang dami niya pong instructed ng mga videos. At recommend ko pong mag-subscribe kayo sa kanya. Napaka-passionate niya po sa game ng chess. At ito po ang example ng game niya, napaka-brilliant. Ang kalaban niya po ay none other than the legend of the Philippine chess. At ang game na ito ay it doesn't take away anything from the legend. At medyo siguro lang off lang siya sa game na to, pero yung brilliancy po ng game ni Mr. Kauso, ni PD Master Kauso ay just unbelievable and amazing. So ito, Icelandic Gambit na naman, no? Knight F3, hindi po tinanggap ni Grandmaster Joey yung sacrifice pag F3 tapos C4. Nakita natin yan sa game ni Mr. Juanito Guerrero. Ito, Queen takes D5. Aktibo po talaga. Yung Queen dito ay napaka-underrated. Once yung Queen nasa D5 ay marami na kayong pwedeng gawin kasi in 2 moves, makaka-develop kayo ng tatlong pyesa, tapos may pressure sa D4, tapos maraming pwedeng pagpuntahan yung Queen kung saan gusto matake. Pero normally, sa king side. Ayan. Tapos ang gusto ko po dito ay napaka-instructive na anong gagawin nyo pagka hindi nag-E5 o hindi na tayo natuloy yung pressure sa D4. Instructive po kasi ito na naman. Second example na natin na king side attack ang gagawin natin. Pwede na pala tayo mag-pawn storm dito. G5. Okay, C4, Queen F5. Ang dami po nating pyesa nakatutok sa itim, no? Kahit na kontrolado ng puti yung sentro. Pero ang dami na, ready na tayo bumulusok ng atake dito. G4, counter attack, wala na. Well calculated na talaga yan kasi kakainin natin yung knight sa F3. May safe pa rin yung king sa D7 kung sakaling sumake dito yung queen sa A8. Tapos pagka ganitong tira, ito po, i-post yung video for 30 seconds to 1 minute. At tingnan nyo kung makikita nyo ang tamang configuration para ma-appreciate nyo yung beauty at brilliance ni FIDE Master Daniel Kauso. Sige po, post nyo. Okay po, pagka na-post nyo na yan, napag-isipan nyo kung ang tamang tira at nahanap nyo yung tira G takes H3, genius po kayo at brilliant kayo. Alam ko po na lahat kayo ay brilliant, pero talaga sobrang brilliant kayo pag nakita nyo yung G takes H3. Queen sacrifice. Pag kinain ng puti yung queen, ano po mangyayari? Rook takes G2, King H1,
Tapos, pag King H1, pwede mag-rook H2 check, King G1, down tayo ng Queen, pero pag after knight takes F5, okay, dami pong pyesa sa harapan ng King. Tapos may rook G8 na tayo next move, talaga pong winning na yung itim dito. Grabe po yung brilliancy ng sacrifice ng Queen. Tapos pagka G3 ng puti, mawalaan niyo po kaya yung next move. Sinacrifice na naman yung Queen para madala lang lahat ng pyesa sa King side. Ang lakas po at ang ganda ng pagkapanalo ng itim dito. Okay, so far, may knight, rook, tapos bishop. Ang compensation lang ng itim dito ay rook at ilang pawns para sa queen. Pero meron tayong pawn sa h3 na talaga pong may hirap na pigilan. Lalo na pag knight takes e3, pag di niya kinain yan, marami na pong threat yung itim, knight c2, pwede nang tumira yung itim ng h2, at pagkain ng ganyan, pagka h2, hindi na talagang mapigilan itong pag-promote, kain pa yung rook sa a1, nag-resign na si Grandmaster Joey. Ayun, so nakikita niyo naman po na hindi lang pang positional, pang atake rin at napaka-dynamic po ng Scandinavian. At hindi ko po ma-express enough sa words kung kaano kalakas itong opening ito, especially kung gusto na counter-attacker kayo. Kung gusto niyo pong makakita pa ng mga brilliant games, marami pong na-provide sa isa sa mga leagues natin, si Master Kauso, sa mga brilliant games niya against IM to GM. Talaga pong ang ganda ng mga games niya, mga positional masterpiece at attacking masterpieces. Pero ito pong isa sa mga pinakamagandang nakita kong Scandinavian game with black, where black tried to sacrifice the queen to that. Okay po, mga Phoenixes, hopefully you enjoyed that video and I hope to see you guys